Katotohanan sa pamana ni Susan Roses at kayamanan na naiwan nito sa pamilya niya. Taong 2015 nang naging matunog ang usapin ng mana na naging mitsa di umano ng lamat sa pagitan nila Senator Grace Poe at adoptive cousin nito na si Sheryl Cruz. Ngayong pumanaw na ang nag-iisang queen of Philippine movie na si Miss Susan Roses, muling lumutang ang kontrobersiya hinggil sa mana. Hindi naman makakaila na maraming naipundar na ari-arian si Miss Susan habang nabubuhay pa ito, maliban sa mga manang naiwan sa kanya ni The King Fernando Poe Jr., tila dumoble pa nga ito dahil na rin sa pagiging aktibo niya sa showbiz sa loob ng 70 taon. Kung ari-arian ni FPJ ay nahahati sa kanyang tatlong anak na si Grace, Lovey at Ronyan, si Miss Susan mukhang sa kanyang nag-iisang anak na si Grace at pamilya nito, maiiwan ang mga mamanahing pera at ari-arian. Ayon sa isang source, kung susumahin ang assets na naiwan ni Jesus sa Sonora Poe, nagkakahalaga ito ng nasa 5 hanggang 10 milyong dolyar o nasa 200 hanggang 500 milyong piso. Kabilang narito ang mga naiwang properties ni Fernando Poe Jr. na nakapangalan sa kanya. Kung pagbabatayan ang inihain na Statement of Assets and Liabilities ni Senator Grace Poe simula noong 2010, merong assets ang senadora na nagkakahalaga ng 152 milyon pesos. Kabilang sa mga nakalista niyang ari-arian ay ang 13 real properties at 14 na residential properties na kanyang personal na binili noong 1992 hanggang 2010 na nagkakahalaga ng mahigit 95 milyon pesos. Kabilang sa 14 na residential properties ay ang 2 house and lot na pagmamay-ari niya at ng kanyang mister na si Neil Yamanzares. Ang unang residential sa Amerika ay nagkakahalaga ng halos 30 milyong piso na binili niya noong 1992. Habang ang pangalawang property naman ay nasa mahigit 15 milyong piso na siyang binili ng senadora noong 2008. Ang mga presyong ito ay computed noong 2015 at dahil ito ay real property assets, patuloy na tumataas ang market value nito taon-taon. Meron ding listed si Senator Grace Poe na 16 na property assets. Kabilang rito ang 3 commercial areas, 2 agricultural lands at 11 residential. Ang 16 na properties na ito ay zero acquisition cost. Ibig sabihin ay hindi niya binili, pero nasa kanyang pag-aari. Bakit? Dahil ang 16 na real estate properties na ito ay pamana sa kanya ng kanyang adoptive father na si The King Fernando Poe Jr. noong pumanaw ito noong 2004. Maliban sa kanyang lupaing ari-arian, meron rin siyang personal and other properties na noong 2015. She reported na nasa mahigit 30 milyong piso all in. Nakalista rito ang mga checking accounts nilang mag-asawa, shares of stocks at sham na business entities that they have acquired noong 2006 hanggang 2012. Meron rin siyang listed na mga nasa 6 na sasakyan noon. Kabilang rin sa nagpapalago ng asset ni Senator Grace ay ang shares of stocks nito sa San Miguel Corporation na nasa 8,500 shares. Ipinamana rin sa kanya ni Fernando Poe ang mga shares of stocks nito sa 2 pang entities na nagkakahalaga ng halos 8 milyong piso mula sa Wilson Development Corporation at another 2 million pesos ng FPJ Production Incorporated. May mga ilang running balance din si Senator Grace para sa kanyang mga anak. At ni-report nito noong 2015 nang ilabas niya ang kanyang sal-in na co-signee siya ng kanyang ina na si Jesus Sonora Poe o Susan Roses sa savings and checking account nito sa bangko na may cash balance noon na nasa mahigit 5 milyon
na posibleng lumobo na rin ang mga sumunod na taon, lalo pa't naging aktibo si Ms. Susan Roses sa longest running series on Philippine television, ang FPJ, Ang Probinsyano. Simula nang maging senadora si Grace Poe, bumaba ang kanyang assets ng hanggang 89 million noong 2015 dahil sa dami na rin ng kanyang liabilities. Noong 2010 kasi, bago pa ito pumasok sa pamahalaan at maging chairman ng Movie and Television Review Classification Board o MTRCB, from 152 million pesos na assets nito, pababa ito ng pababa nang maging senadora. At nang tumakbo nga siyang Pangulo ng Pilipinas noong 2016 election, sumadsad ang kanyang assets ng 89 million pesos. Pero matapos ang election at nagpatuloy na lamang sa pagiging senador si Grace Poe, muling umakyat ang kanyang assets. At noon ngang 2021, nang i-report ang SALE ng Unikaiha ni Susan Roses at Fernando Poe Jr., ay kagyat na bumalik sa mahigit 100 million pesos ang kanyang ari-arian. At sa pagpanaw ng kanyang ina, posibleng dumoble ang kanyang assets dahil sa inheritance o pamana ni Ms. Susan Roses sa kanya at kanyang pamilya. Kabilang narito ang mga ari-arian ni Ms. Susan Roses na minana rin niya sa kanyang mga magulang ay posibleng kay Senator Grace Poe rin maibigay. Kung tama ang mga naglalabasang report sa estimated value ng assets ni Ms. Susan Roses na nasa $5 to $10 million, madadagdagan ang nasa 100 million pesos assets ng senadora ng additional 200 to 500 million pesos o nasa mahigit kalahating bilyong piso. Kombinasyon na ito ng sariling income at property acquisition ni Senator Grace at ng kanyang mister, pamana sa kanya ni The King Fernando Poe Jr. at naiwang ari-arian na nag-iisang Queen of Philippine Movies na wala namang ibang anak na itinuring kundi si Mary Grace lamang. Dahil hanggang sa mga huling sandali, ito ang kanyang kasama at kasangga sa buhay. Maliban kay Grace, posible rin namang ilang mga ari-arian ni Susan Roses ay direkta na ipinangalan o ibinigay sa kanyang mga apo kay Grace na sina Brian, Hannah at Nika Paulia Manzares. May ilang mga source rin ang nag-report na tila hinabilinan rin daw ng ari-arian ni Susan Roses ang illegitimate child ni Fernando Poe Jr. kay Rowena Moran na si Lovie Poe dahil malapit rin ang dalaga kay Susan Roses na itinuring na niya ang ikalawang ina. At hindi rin makakaila na malapit si Lovie sa kanyang Ate Grace. O mga ka-showbiz peeps, na gustuhan nyo bang ating paksa sa araw na ito? Type your comments below.